Exodus 38 verses 1 to 31. Akasya rin ang ginamit ni Bezalel sa paggawa ng altar na sunugan ng handog. Ito'y parisukat na 2.2 metro ang haba, ganon din ang lapad, at 1.3 metro naman ang taas. Ang mga sulok nito'y nilagyan niya ng sungay na kaisang peraso ng altar at binalot ng tanso. Si Bezalel din ang gumawa ng mga kagamitang tanso para sa altar. Palayok, pala, palanggana, malaking tinidor, at lalagyan ng apoy. Gumawa rin siya ng parilyong tanso at ikinabit sa ilalim ng baitang sa kahalahatian ng altar. Gumawa rin siya ng 4 na argulya at ikinabit sa 4 na sulok ng parilya para pagsuotan ng pampasan. Akasya rin ang ginawa niyang pampasan. Binalot niya ito ng tanso at isinuot sa mga argulya sa gilid ng altar. Tabla ang ginamit niya sa paggawa ng altar at ito'y may guwang sa loob. Gumawa nga siya ng palangganang tanso at tansurin ang patungan. Ang ginamit niya rito ay tansong ginagamit bilang salamin ng mga babaeng tumutulong sa mga naglilingkod sa pintuan ng toldang tipanan. Pagkatapos ay ginawa niya ang bulwagan na pinaligiran niya ng mamahaling telang lino. Sa gawing timog ay 45 metro ang haba ng tabing at ito'y ikinabit niya sa 20 poste na tanso na itinayo sa 20 tuntungang tansurin. Pilak naman ang mga kawit at mga sabitang baras na ginamit niya. Gayon din ang ginawa niya sa gawing hilaga. 45 metro ang mga tabing na ikinabit sa 20 posteng tanso na itinayo sa 20 tuntunang tanso. Pilak naman ang mga kawit at baras na ginamit dito. Sa gawing kanluran naman, 22 metro ang haba ng tabing na isinabit niya sa 10 posteng nakatindig sa 10 tuntungan. Ang mga kawit at baras ay gawa sa pilak. Ang luwang ng harapan ng bulwagan sa gawing silangan ay 22 metro. Sa isang gilid ng pintuan ay nilagyan ng kortinang 6.6 na metro ang haba na nakakabit sa 3 posteng nakapatong sa 3 tuntungan. Ganon din sa kabilang gilid. Kaya ang 2 gilid ng pintuan ay may tig-isang kortinang 6.6 na metro ang haba na nakasabit sa 3 posteng nakapatong sa kanya-kanyang tuntungan. Lahat ng tabing ng bulwagan ay mamahaling telang lino. Tanso ang tuntungan ng mga poste at pilak naman ang mga kawit ng poste. Gayon din ang mga haligi. Ang kortina sa may pintuan ay mamahaling lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Magandang maganda ang borda nito. Ang haba't lapad nito ay 9 na metro. Samantalang 2 metro naman ang taas. 2
katulad ng tabing sa bulwagan. Ito'y nakasabit sa 4 na posteng nakapatong sa 4 na tuntungang tanso. Ang mga kawit nito at balot ay pawang pilak. Tanso naman ang mga tulos na ginamit sa toldang tipanan at sa tabing ng bulwagan. Ito ang listahan ng mga metal na ginamit sa tabernakulo na pinaglagyan ng kaba ng tipan. Ang listahang ito'y ipinagawa ni Moises sa mga Levita sa pangunguna ni Itamar na anak ni Aaron. Lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises ay ginawa ni Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, buhat sa lipi ni Juda. Ang pangunahing niyang katulong na si Aholiab ay anak naman ni Ahimasak na buhat sa lipi ni Dan. Siya ay mahusay mangukit, isang taga-disenyo at manghahabi ng pinong lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Lahat ng gintong ginamit sa sanktuaryo ay umabot sa 1,000 kilo ayon sa timbangan sa templo. Ang lahat ng ito'y handog kay Yahweh. Ang pilak namang ibinigay ng mga taong napabilang sa census ay umabot naman sa 3,430 kilos ayon din sa timbangan sa templo. Ang mga ito ang kabuuan ng lahat ng inihandog ng mga napabilang sa census na umabot naman sa 603,550 katao mula sa 20 taon pataas. Bawat isa'y nagbigay ng kaukulang halaga ayon sa timbangan sa sanktuaryo. Ang pilak na nagamit sa tuntungan ng sanktuaryo at tabing ng bulwagan ay 3,400 kilos. 100 tuntungan na tig-34 na kilos at 30 kilos ay ginamit sa kawit ng poste. Sa mga dulo nito at sa mga haligi, ang tansong inihandog kay Yahweh ay umabot naman sa 2,425 kilos. Ito ay ginamit sa mga tuntungan sa pintuan ng toldang tipanan, sa altar at sa parilyang tanso, gayon din sa lahat ng gamit sa altar, sa tuntungan sa paligid ng patio at tuntungan ng poste ng pinto, at sa lahat ng tulos na ginamit sa paligid ng tabernakulo. The altar of burnt offerings. Exodus 38, 1 to 31. They built the altar of burnt offerings of acacia wood, 3 cubits high. It was square, 5 cubits long and 5 cubits wide. They made a horn at each of the 4 corners, so that the horns and the altar were at one piece, and they overlaid the altar with bronze. They made all its utensils of bronze, its posts, shovels, sprinkling bowls, meat forks, and fire pans. They made a grating for the altar,
a bronze network to be under its edge halfway up the altar. They cast bronze ring to hold the poles for the four corners of the bronze grating. They made the poles of acacia wood and overlaid them with bronze. They inserted the poles into rings so they would be on the sides of the altar for carrying it. They made it hollow out of boards. They made the bronze basin and its bronze stand from the mirrors of the women who serve at the entrance of the tent of meeting. Next, they made the courtyard. The south side was 100 cubits long and had the curtains of finely twisted linen, with 20 posts and 20 bronze bases, and with silver hooks and bands on the post. The north side was also 100 cubits long and had 20 posts and 20 bronze bases, with silver hooks and bands on the post. The west end was 50 cubits wide and had curtains, with 10 posts and 10 bases, with silver hooks and bands on the post. The east end toward the sunrise was also 50 cubits wide. Curtains 15 cubits long were on one side of the entrance, with 3 posts and 3 bases, and curtain 15 cubits long were on the side of the entrance to the courtyard, with 3 posts and 3 bases. All the curtains around the courtyard were finely twisted linen. The bases for the posts were bronze. The hooks and bands on the posts were silver, and their tops were overlaid with silver. So all the posts of the courtyard had silver bands. The curtain for the entrance to the courtyard was made of blue, purple, and scarlet yarn, and finely twisted linen, the work of an embroiderer. It was 20 cubits long, and like the curtain of the courtyard, 5 cubits high, with 4 posts and 4 bronze bases. Their hooks and bands were silver, and their tops were overlaid with silver. All the tent pegs of the tabernacle in the surrounding courtyard were bronze. These are the amounts of materials used for the tabernacle. The tabernacle of the covenant law, which were recorded at Moses' command by the Levites under the direction of Ithamar, son of Aaron, the priest, Bezaleel, son of Uri, the son of Hur, of the tribes of Judah, made everything the Lord commanded Moses. With him was Oholiab, son of Ahisamach, of the tribe of Dan, an engraver and designer, and an embroiderer in blue, purple, scarlet yarn, and fine linen. The total amount of the gold from the wave offering used for all the work on the sanctuary was 29 talents and 730 shekels, according to the sanctuary shekel. The silver obtained from those of the community who were counted in the census was 100 talents and 1,775 shekels, according to the sanctuary shekel. 1 beka per person, that is half a shekel, according to the sanctuary shekel, from everyone who had crossed over those counted 20 years old or more. A total of
603,550 men. The 100 talents of silver were used to cast the bases for the sanctuary for the curtain. 100 bases from the 100 talents. 1 talent for each base. They use the 1,775 shekel to make the hooks for the post, to overlay the tops of the post, and to make their bands. The bronze from the wave offering was 70 talents and 2,400 shekels. They use it to make the bases for the entrance to the tent of meeting. The bronze after it, with its bronze grating and its all utensils. The bases for surrounding courtyard, and those for its entrance, and all the tent pegs for the tabernacle, and those for the surrounding courtyard.